asset pa itong script protect. Hala! Pero hindi na nahalata. Kabsat, check mo na lang yung mat, magka-price lang naman sila. Yung ganito, yung Oo seller. nga daw eh. Magka-price. Yan yung sa side, di nakikita ba? Hindi. Ay, Nakikita mo ba? ano nga ito? Ano lang siya talaga, ito lang. Parang hindi siya glass. Pero medyo, ano nga naman. May pros and cons. Hear the music. The music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Thank God, it's Friday! Yellow is the color of joy, ika nga nila, at talagang magbibigay sa inyo ng kaalaman at kasiyahan. Ngayon umaga, dahil tayo pa rin ang Morning Barkadahan, maraming salamat dahil sa pagsama ninyo. Kahit ito na, patapos na itong linggo, talagang magbibigay sa inyo ng ating Arangkada Stories. Ako si Papa P, ang magpapatuloy sa inyo ng good vibes dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At kasama ko si Kikay. Wow naman, partner, yung energy mo. Yes, I hope I can get that or catch yung energy na binibigay mo, not just for me, but for the others that are watching us. Magandang umaga, mga car engers. And tama nga naman, kukumpleto sa inyo palagi ang tambalang, 'di ba? Hatid ay good vibes. Syempre, Shakika, kakulitan at kakwentuhan niyo tuwing agahan. Yun na nga, nasabi nga natin, it's a color of joy. Ika nga nila, talagang magbibigay sa atin ng sunshine of joy, of happiness, ang mga ibabalita natin mamaya. At makakasama natin ngayong umaga sa virtual world ang ating mga guest talakayan. At bigyan natin sila ng konting patikim, Shakika. Yun nga, partner, and sabi nga nila ngayong pandemic, kahit na we're just impeded within telecommunications, and ito lang puro virtual, nag-uumapaw pa rin yung kasiyang ibinibigay nila sa atin. Yung isa nating guest talakayan is malapit ang puso sa karamihan, mga car engers, not just sa mga estudyante niya, but also her constituents sa barangay, of which she have just helped people in forms of education. Yes, at talagang isa pa nating guest talakayan ay magbibigay din ng liwanag ng kaalaman ngayong eleksyon 2022. Dahil Friday ngayon, alam natin na makakasama natin si Attorney Elenita, ang ating energetic na SESI Provincial Election Supervisor. At tingnan natin kung ano ang mga requirement at mga guidelines na dapat sundin ngayong eleksyon sa pangangampanya ng mga kandidato
kandidato. Kaya tutukan natin yan, mga ka-Rangers. Oo, although we've been trying to educate you about Yes. it, mga car rangers, pero ngayon bibigyan natin ng specific na boundaries and limitations on this kind of paraphernalia ng mga Yes, ating. oo. Kasi kailangan nating bantayan, di ba, partner? Kasi they have spending for that specific marketing strategies. Kaya Yes. bantayan din natin, mga car rangers. At diba? may malaking bagay ito. Doon pa lang, doon masikita na natin kung may disiplina at pagsunod sa rules ang ating mga kandidato. Doon pa lang, dapat makita natin na talagang totoo at sumusunod sila. Oo, simple and basic yun, Yes. 'di ba, partner? That's Oo. basically a requirement na dapat sinusunod nila. And tingnan nga natin kung talagang sumusunod ang mga ito. Yes. Oo, at talagang maraming salamat dahil sa patapos na week na to. Talagang sumama ang ating mga ka-Rangers sa ating mga kaganapan at arangkada dito sa ating tambalang. Nag-uumapaw ang good vibes. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Sama-sama nating isuot ang big smiles dahil sa ating mga rangkada ngayong umaga. At alam ko na talagang masarap ang inyong umagahan at kasama ninyo kami. Itong mga balita na bubusog sa inyo, mga ka-Rangers, sa mga kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Wow, gusto ko yun, partner. Abot Yes. nga tayo hanggang Mars kasi Oo. a good friend of mine is watching. Yes. Good morning, good morning, Eric. Ayan, okay na ba Oo. dyan sa Mars ngayon? Kasi sabi niya, humupa na daw yung ulan din. Oh. Hindi, joke lang, sa Korea po siya, mga ka-Rangers. So, yan, maraming salamat sa pagtutukbok. And syempre naman, sinabi mo, arangkada stories and Oo. inspiring mga ka-Rangers. Good news to Wow. our age categories between 15 to 17 years old. Alam nyo ba kung bakit, mga ka-Rangers? Bakit? Aside sa mahal ka niya, Yes, mga car rangers, kahapon, our Mayor Benjamin Magalong has announced Wow. that we are indeed and in fact going to cater to age categories from 15 to 17 years old for the vaccination. Di ba nakaka-good vibes, mga car rangers? Because in-encourage na po tayo that we can now register in the bakuna.baguio.gov.ph to have your QR code passed on for your for your vaccine schedules nga. And registration for 12 to 14 age group will start towards the end of the month. So, again, if the individual has no ID, right, just go ahead and have at least any ID number that is appropriate for your age bracket. So again, nakaka-good vibes kasi we have been trying to fight against this, and ito yung way natin to really secure that everyone is protected against COVID-19. Yes, Yan. tama. Good news yan. Yes. Dahil ngayon talagang kailangan talaga natin yan, sandata natin yan sa ating hinaharap na pandemya at COVID-19. Di ba, Shikikay? Yes. At ito, good news pa rin dahil Wow. talagang may good Samaritan pa rin ngayong pandemya at patuloy pa rin na pinapakita ang ating good vibes. Dahil may nagsauli ng wallet na si Don de Basungit. Maraming salamat sa pagsauli ng aking wallet. Maraming salamat dahil napulot niya sa taxi at talagang kinausap niya ako at talaga nag-PM na kung saan naibalik ito at maraming salamat. Isa kang huwaran ngayong pandemya, Sir Dondi Basungit. Oo. Wow, naman good vibes talaga yan, no, partner. Hindi lang dito yung good vibes na yan, di ba, partner?
Oo, at ito na talagang magbibigay din sa atin ng mga arangkada stories at kaganapan sa Asingan, Pangasinan. At makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Christine Joy Flores. Magandang umaga, Christine. Good morning, Paul. Update muna tayo dito sa bayan ng Asingan, Pangasinan. Isa ang barangay Karusukan Sur sa pinakamalayong barangay sa lungsod. Kaya dinala ng lokal na pamahalaan ang bakuna doon kung saan 160 residente dito ang nabakunahan ng Sinovac. Sa huling datos ng RHU Asingan, umabot na sa 11,339 ang nabakunahan ng Sinovac, Janssen, Pfizer at Moderna. Habang nasa 5,667 ang fully vaccinated na dito. Makatatanggap rin ng relief goods mula sa pamahalaang panlalawigan ang Barangay Karusukan Norte at Karusukan Sur mamaya. Christine Flores para sa Morning Balitaktakan. Maraming salamat, Christine, sa update natin dyan, ang aming Morning Balitaktakan correspondent. Christine, mag-ingat tayo dyan at maraming salamat sa good news na yan. Sige, Kay? Yes, partner. And syempre, since good news na rin naman sa mga ka-earners natin dyan na andyan sa Aringay, partner, no? Ingat po kayo and also balik tayo dito sa Baguio City. And hindi lang actually dito sa Baguio City, but we wanted to extend our greetings. A blessed birthday to Miss Charisse Padlan. And siya ang mabuting partner ng aming Papa Randolph. Good morning to everyone and may you be vested with good health and may your relationship also flourish for the next years. Maraming salamat sa pagtuto kasi they're all the way from Pangasinan din naman. Wow! Happy birthday! Hello Yes. po at God bless and good health always. Ayan. At ayan, iarangkada na natin, pasadahan na natin mga ating viewers. Yeah. Narito pa rin ang ating top fan na si Eric John Garcia. Great morning daw. Ayan, bibigyan mo ba ng reward, Papa P? Oo naman, nabigyan na po. Oo, si Sir Dondi at talagang sa abot sa ating siyempre sa ating busilang na puso talaga maraming salamat kay Sir Dondi. Eto, sino pa ating babatihin? Yan. Also, si Sir Rain is watching us. Rain Gayo, good morning. And to also, for everyone that is watching through our social media platforms, YouTube and other channels, just go ahead and give us a comment para naman we can let you know or mabati naman namin kayo. Yes, ito ating mga Pangasinan Ranger pala. Sila Lola Lourdes, Lolo Guding, Delia, Angel Roldan, hello po sa inyo. Maril Tulyok ng Cavite. Wow! At ang ating Hong Kong Rangers na sila Brenda at Merly Agbayani Season and Vilma Tulyok. Hello po sa inyo and Samuel Tulyok. Naman. So maraming salamat sa panonood sa amin. Also via Channel 11 and 13. May nagtatanong kasi sa atin kung anong channel tayo. So yun po tayo via T-Red Fast Network and Mountain View Channel. Syempre, partner, di ba sa mga Car-Rangers din natin that is ready for vaccination today. We have an available vaccinations scheduled for today. But mamaya muna yan kasi we'll give you a quick overview on our status. Yes, kanina nga nabigyan tayo ng update sa active cases at COVID update naman na situationer sa Asingan, Pangasinan, Christine Joy Flores. Dito naman sa Cordillera, good news! Dahil for the first time, 800 plus na talagang new recoveries ang nabigay noong as of October 14, 2021. Kahapon po yan at 860 po. Sa specific na total at sa kabuuan ay napabilang po ito sa 24,680 recoveries dito sa Cordillera, Baguio City. Pero meron din po tayo 127 active new cases. Oo nga, partner. And also tuloy na natin, reminding there are new lockdown orders sa mga barangay, specifically San Vicente, Santo Tomas Central. And again, this is just specific in Tenerins at Apugan. Ayan. Yes, oo. At ito, may na-lift na naman tayong lockdown order dito sa atin Tup-Tup-An Village ng Bakaking Norte Sur. At ito, existing lockdown order naman dito sa Purok 7, Bermuda Hills ng San Luis Village, Purok 11, Upper Pinget ng Pinget, Purok 17 ng 20, Irisan, at Aguila Street ng Camdas Subdivision, Lower Amistad Road ng Camp 7, Purok 1 ng Padre Zamora, at Diwang Road, Purok 6, Dontogan, Purok 3, Middle Rock Quarry, at Purok 10, Bakaking Norte Sur. Yes, and thank God, partner, marami tayong mga vaccination sites that is open today, starting with SMB1 parking, mga car rangers. And again, another thing that we wanted to be thankfully happy is it's open to all barangays, from A1 category until A5
categories. And sa mga tagtatanong pala, partner, if how they would know the brand of the vaccine, sasabihin po when you're already on the vaccination site. And most importantly, wag na po tayong pumili dahil lahat naman po yan ay safe para sa atin. And not just for first dose, second dose is available. That was supposed to be for Sinovac last September 15, 2021. And those who missed also Sinovac, Astra, Pfizer, and Gamaleya, punta na sa SM B1 parking. Yan. Yes, ayan, ito arangkada din ang ating University of Baguio, UB Gym, na kung saan they will cater naman po hanggang A1, hanggang A5 po ng first dose po yan, at the rest of adult population. At open to all barangays po yan, at hindi na kailangan ng stop, kailangan nyo lang dalhin ang inyong QR code at ang mga ating ID na magpapatunay sa inyong kategorya. At ito, magbibigay din tayo ng second dose sa mga nakakuha ng first dose noong September 15 ng Sinovac at sa mga nakamiss ng second doses ng Sinovac, AstraZeneca at Pfizer. Wow, at talagang arangkada ngayon ang ating vaccination schedule. Wow! Yes naman, partner. And also sa mga don't forget to get you registered. Kasi nga, pagdating nyo doon, di ba partner, hindi kasi pwede kung wala kang QR code. And that will simply aid din yung tulong natin sa ating mga frontliners. Yun na yung kaya nating ibigay sa kanila. And also, partner, basa lang tayo ng isang shout out and comment sa atin. Sabi niya gano'n, good morning daw from Jodel Buenaventura. And sabi ni Sir Rain, pwede pong pahanap ng forever sa Korea. Malas po kasi ako sa Pinas. Sir Eric, nakikinig ka ba? Baka daw. Yes, at ito si Mark John Kelly Delen naman. A great and blessed morning. Big smiles. Ito, nanonood din ang ating Brenda Baldos at Nestor. Hello po sa inyo. At patuloy pa rin tayo nagbibigay ng good vibes. Gusto ko lang magpasalamat sa ating mga tumulong sa ating bayanihan ngayong pandemya at sa unos na binigay ng Bagyong Maring. At maraming salamat din sa ating mga sponsors na patuloy na nagbibigay ng suporta sa atin. Nandito ang Musar, TJ Builders, Baguio Country Club, Lemon Hotel, Baguio, ang ating, syempre, Pine State Gaming Corporation, Lorma Medical Center, Amyan ang Balita Ngayon, at Sanggyo Pocha, Pine Studio Coffee, at marami pang iba. Ano pa? Yan, partner, ang dami nila, no? And again pala, mga ka-Rangers, with our social media platform, you can certainly use yung YouTube channel natin, like, subscribe, share, and ito din sa Facebook, you can certainly follow us in our Facebook page. Yan, di ba? And malay natin, we can reach Teleradio na soon, partner. Yes, naman. At talagang ngayong, talagang thank God, it's Friday. Marami tayong gustong pasalamatan at talagang magbibigay sa atin ng mga kaalaman sa ating mga guests ngayon. Kaya't mamaya, babalik kami para bigyan namin kayo at dadalhin namin sa inyo ang ating mga guests na magbibigay ng iba't ibang perspektibo ng teaching, ng learning at pagbibigay ng perspektibo ng pagtulong through giving education. Yun nga, partner. And kasi sa mga to, both our guests kasi have been in their respective industries, pero ang gusto naman, for a long time already, ang gusto naman nila is to give back. So, nakakatuwa lang. And sabi mo nga natin always na nakakataba ng puso that there will be people that kahit na they have their personal journeys and pinagdaanan, they are still there, willing to help naman. Yun, kaya kung ano itong pag-uusapan natin, tingnan natin mamaya sa aming pagbabalik ng Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka.
Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin mga nagbabagang balita. Ngayong umaga, ito ang morning balita. Baguio City mananatili sa GCQ with heightened restrictions. Narito ang balita. Mananatili sa General Community Quarantine o GCQ with heightened restrictions ang Baguio City hanggang sa katapusan ng Oktubre. Nasa GCQ with heightened restrictions din hanggang sa katapusan ng buwan ang probinsya ng Abra, Ilocos Sur, Pangasinan, Cagayan, Isabela at Nueva Vizcaya. Nakataas naman sa Modified Enhanced Community Quarantine Classification mula October 16 hanggang October 31 ang mga probinsya ng Apayao, Kalinga, Batanes at Bulacan. Ang Dagupan City, Ilocos Norte, Ifugao, Benguet at Tarlac ay sasailalim sa General Community Quarantine o GCQ classification simula October 16 hanggang sa katapusan ng buwan. Samantala, nakapagtala ng 157 new COVID active cases ang Baguio City noong October 13. Nasa 3,309 ang bilang ng aktibong kaso sa lungsod. 5 ang namatay habang 734 naman ang mga gumaling. Nakataas pa rin ang lockdown sa 11 purok. Sa Benguet, nasa 3,320 ang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19. Ito'y matapos pumalo sa 293 ang bilang ng bagong kaso kahapon. 120 ang mga gumaling at 6 ang namatay. Tuloy-tuloy naman ang pagbabakuna kontra COVID-19 sa kabila ng masungit na panahon sa mga nakaraang araw. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Pagtaas ng presyo ng gulay mula Benguet, aasahan dahil sa pananalasa ng Bagyong Maring. Narito ang balita. Umaasa pa si Mang Joey na mabebenta pa nito ang ani niyang letsugas. Naperwisyo kasi ito ng Bagyong Maring. Dagdag sakit pa ng ulo ang pagsasara ng mga kalsada. Nasira na ng bagyo kaya ito dapat makapal sana kaso ito tingnan mo yung dahon sinira ng bagyo kaya lumit na, natanggal na sa garden. Bukas po naman kaso yun lang medyo may sira-sira pa kaya matagal yung biyahe. Kailangang nagsusunuran yung sasakyan. Sunod-sunod ang pagbiyahe kasi maraming nasira. Sa monitoring ng Benguet Agri-Pinoy Trading Center o BAPTC, halos tumaas ang mga presyo ng mga gulay. Dati-rati na nag-a-average si center ng 500 tons daily. Sa ngayon, pumapalo lang tayo ng nasa 200 tons daily. So parang ganun yung naging effect ng monsoon rain last August and then itong just recently na itong Typhoon Maring. Halos lahat naman tumaas yung presyo ng mga gulay natin. Like example, itong cabbage, mga 1 week ago, halos umabot ito sa 20 pesos eh. Pero ngayon, biglang balik sa more than 30 pesos. Sa latest monitoring ng BAPTC at ng La Trinidad Trading Post sa presyo ng mga gulay, naglalaro na sa 27 to 30 pesos ang bentahan ng repolyo. Mas mataas kung ikukumpara noong Lunes na naglalaro lang sa 12 to 20 pesos. Ang wombok naman mula sa 10 to 19 pesos, bumagsak ito sa 7 to 12 pesos. Bahagya namang tumaas ang presyo ng patatas. Mula 26 to 59 pesos, naging 40 to 63 pesos na ito. Ang sayote naman mula 4 to 10 pesos ay naging 4 to 16 pesos na ito.
Ayon sa BAPTC, inaasahang tataas pa ang presyo ng gulay sa susunod na mga araw. Humupa na din ang baha sa mga strawberry farm sa La Trinidad. Dahil dito ay nasira ang mga lettuce na itinanim sa Pilapil. Apektado rin ang mga biyahero ng mga gulay sa mga baha at pagsasara ng kalsada dulot ng bagyong Maring. Isa na dito si Mang Marlon. Kasi yung truck namin na stranded doon sa baba, sa Marcos Highway. Gawa ng mga puno bumagsak. Bali, yung mga gulay sir, hindi nakakarating. Oh, yung iba hindi nakarating. Kami nakarating ng Batangas mga alas 10 na ng gabi na delay. Hindi naman sir, nasira yung mga pinamili yung galing dito. Hindi naman sir, pero yung sumunod na araw, yung kahapon marami nang nalusaw. Kasi na-stranded sa taas, hindi agad na ibaba rito. Sa huling monitoring ng Civil Defense Cordillera, papalo na sa 192 million pesos ang pinsalang idinulot ni Maring sa agrikultura sa rehiyon. Mula sa kabuuang halaga, 1.2 million pesos ay mula sa mga high-value commercial crops na mga tanim sa Benguet. Charles Nicolimon para sa Luzon. Pagbibigay ng insentibo sa mga magpapabakuna kontra COVID-19, suportado ni Senator Bongo. Narito ang detalye. Nagpakita ng suporta si Bongo para sa planong pagbibigay ng insentibo sa mga bakunadong individual. Isa itong paraan para mas makumbinsing magpabakuna ang mga nag-aalangan. Ayon sa senador, may mga nagpanukala sa Senado kaugnay sa pagbibigay ng insentibo sa mga mamamayan habang wala pang batas kaugnay sa mandatory na pagpapabakuna. Ilan sa mga insentibo ay malayang makakalabas, makakapaglaro at kumain sa labas ang isang bakunado. Naghayag din siya ng suporta sa plano ng ilang mga alkalde ng National Capital Region na paluwagin ang ilang COVID-19 guidelines para sa mga bakunado. Sa kasalukuyan, 70% na ng populasyon ang nabakunahan sa rehiyon. Dagdag pa ni Senator Go, may parating na 50 million doses ng bakuna. Sa kabuuan, 87,690,960 na ang doses na natanggap ng Pilipinas. Inaasahan ni Senator Go na sa pagtatapos ng Oktubre, 87% na ang fully vaccinated sa eligible population ng NCR, habang pinapalawig ang proteksyon sa ilang critical areas ng Metro Cebu, Metro Davao, Bulacan, Batangas, Cavite, Laguna, Pampanga at Rizal. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Mga sementeryo sa Pangasinan isasara sa araw ng undas. Narito ang balita. Naghahanda na ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ilang linggo bago sumapit ang undas. Sa inilabas na Executive Order No. 0125-2021 o ang strict implementation of COVID-19 measures and guidelines for the observance of Undas 2021 in Pangasinan, ang lahat ng pribado at pampublikong sementeryo, memorial parks at kulumbaryo ay isasara para sa mga bisita mula October 30 hanggang sa November 2. Pero bukas ang mga ito bago at pagkatapos ng undas. Pinapayagan naman ang libing at cremation sa mga nakasaad na petsa. Yun nga lang, limitado lamang ang bilang ng mga kataong maaaring dumalo. Ipatutupad rin ang local scheduling sa pagbisita. Ang bawat syudad at munisipalidad sa Pangasinan ay magtatalaga ng schedule of cemetery visit para sa mga residente. Inaatasan ang mga LGU na mag-issue ng special pass para sa bawat pamilya. Ang mga special pass na ito ang iprepresenta ng mga residente upang makapasok sa sementeryo sa araw ng kanilang visitation schedule. Upang masiguro namang masunod ang mga health protocols, papayagan lamang pumasok sa mga pribado at pampublikong sementeryo ang hindi tataas sa 10 katao para sa bawat grupong bibisita. 30% venue capacity lamang ang papayagang sabay-sabay na pumasok, maliban lamang kung papayagan ng LGU ang hanggang 50% capacity. Magkakaroon din ng one entry, one exit policy sa bawat sementeryo kung saan itatalaga ang mga gate checkers. Hindi papayagan ang anumang uri ng picnic o mga katulad na gawain sa loob ng sementeryo.
Para naman sa mga nais pumasok ng Pangasinan sa darating na undas, ang mga essential travels o travels by authorized persons outside residence ay patuloy na pinapayagan. Kinakailangang magpresenta ang mga apors ng valid or government-issued IDs, travel order at pumasa sa symptom screening. Maaari rin ang employment certificates, travel order, hospital referrals at iba pang proof of authority to travel. Ang mga non-appers at turista naman na magmumula sa mga lugar na nasa ECQ, MECQ, Granular Lockdown, Alert Level 5 at Alert Level 4 na below 18 at above 65 may comorbidities o buntis ay hindi papayagang makapasok sa lalawigan. Sa huling tala na inilabas ng Pangasinan Provincial Health Office, nasa 1,737 ang aktibong kaso ng COVID sa lalawigan. Nananatili naman sa GCQ with heightened restrictions ang probinsya hanggang sa katapusan ng buwan. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Nagbabalik ang tambalang sipaw! Ito talaga. Thank God it's Friday. Dahil sa ating mga guests ngayong araw. Di ba, Shikikay? Nag-uumapaw sa pagiging thankful partner because of these people. We are educated and actually an inspiration to not just students but everyone in their barangay. So, we have with us a glorious morning, Miss Maribeth Quaresma. Good morning! Good morning, Shikaina and Sir Paul. Ma'am Maribeth, wow na wow at talagang guro ang aming makakausap ngayon. Before that, Ma'am Maribeth, sa ating tanungan ngayong umaga, kamusta po kayo ngayong pandemya? Paano po tayo bumabangon at lumalaban? Yes, it's really hard to have work, especially in the education department we're in. Ang apektado ay not only the teachers but also the learners. Mostly the learners are affected in this time of pandemic. Yes, I could attest to that, Miss Maribeth. I'm also part of one of the university here and talagang learners talaga natin. But Yes. before we go even further on that, ma'am, we wanted to know, paano ba nagsimula si Miss Maribeth sa passion niya sa teaching? Yes. Okay, so I think, Chikaina, you were one of my pupils before. Yes Okay, po. so I think I followed the footstep of my parents because my parents were both teachers and all of my relatives, my aunts and my cousins were also and are also teachers. That's why nagkaroon ako ng parang confidence na I will become a teacher and I was really a teacher, a classroom teacher for almost, for more than 20 years before I became a school head. Wow, ito na nga talagang good news din dahil naging outstanding public school head kayo. Pero paano po nagsimula ang passion nyo sa teaching? I was looking, when I was a kid, I was looking, yung mga alam ba ninyo nung mga bata pa tayo, I do not know if you have experienced those ones. Actually, I am on medication, no? Okay. So, when I was a kid, naglalaro ngay tayo ng teacher-teachera noon. That's why nagkaroon ako ng passion to become a teacher. Because I saw through my teachers before and through the environment we're in, ang mga teacher, ang gara namang tignan ng mga teachers. O, andun sila, sumusunod ang mga bata sa kanila. Ganon. So, sabi ko, one day I will become a teacher. That's why nagkaroon ako ng passion to become a teacher. Dahil sa nakikita kong wala ang mga ibang sector, wala ang mga ibang professions kung wala talaga yung mga teachers. So sabi ko, I will become one of them someday, somehow. Yes, Ma'am Maribeth, ito nga talaga, ngayong pandemya, na-challenge ang lahat. Ano mga challenges bilang guro ang inyong napagdaanan at paano kayo na-motivate na gawin at iusbong ang inyong passion sa larangan ng pagtuturo?
Okay. So, yung pagiging, this pandemic really affected so much the education system, no? Kasi mga learners, especially in the elementary, wherein I am not speaking of being a teacher, but as a school head itself, wherein nakikita natin ang mga kindergarten learners, ang mga grade 1 learners na hindi pa sila marunong bumasa tapos aaral sila with the help of their parents wherein most of our parents are not really inclined with teaching their their kids. So mahirap talaga 'yon. That is Yes. really one of the most challenging activity na ginagampanan ng teachers ngayon. Aside from the yung paperworks, ang dami-daming paperworks, paggawa ng modules and so on, para lang mabigyan ng gabay ang mga learners natin ngayon. So, it really is a very challenging activity for a teacher. Yes, Miss Maribeth. And kami rin, si partner din, Miss Maribeth, isa din siyang learner at continuously na humahanap tayo ng paraan para maging creative ang pagtuturo natin at pagko-convey natin ng mensahe para sa ating mga estudyante. Miss Maribeth, in your personal journey, anong gusto mong bang value yung ma-inculcate to your students? When I was a teacher, classroom teacher, lagi kong sinasabi ito sa mga estudyante ko before, no? Even when I was also a journalism advisor, no? Wherein sinasabi ko sa kanila na you have to have the three values or the virtues wherein we have the dedication, commitment, dedication, and passion. Because if you commit yourself with the things that you are doing, and you dedicate yourself, of course, darating na yung being passionate sa mga trabaho na ginagampanan natin. So in this time of pandemic, talagang kailangan ng mga estudyante na magiging committed sa kanilang pag-aaral. Dahil sa dami ng ginagawa sa dami ng mga challenges ng mga estudyante ngayon, syempre napapabayaan sila ng mga magulang. One challenges pala is parents are really have no time for their kids ngayon. So mahirap talaga 'yon. So sabi ko sa mga teachers ko dito, sabi ko you have to be dedicated, you have to be committed to your work, and you have to be passionate with what you are doing right now. Yes, Ma'am Maribeth. Wow! At kitang-kita talaga natin yung fire sa passion niya bilang guro. At Ma'am Maribeth, bilang guro, paano niyo po binibigyan at gumagawa ng ibang activities at programa para sa youth involvement naman ng ating mga kabataan? Yes. Yung youth foundation, youth program ng mga estudyante ngayon, we have also in our division and the DepEd, yung youth formation program wherein i-involve natin kahit ngayong pandemic, meron din silang mga activities like ESO, meron tayong mga SPG, and meron din tayong mga iba pang mga activities ng mga learners na through online or virtual ay nakikijoin na sila. So, yun ang ginagawa na natin para lang hindi naman masayang yung mga plans natin for the learners. So, kailangan sumabay tayo. We have to be innovative. So, there are some best practices for the school, especially school where I am now, wherein some learners are being involved, especially yung mga magagaling na makikita mo magiging leader sa mga in their own ways. Sila yung ginugroom na natin. Right. Miss Maribeth, nakita namin how you've been honing students for so long already. And I was part of that. My siblings are part of that as well. And I just wanted to ask about the award of Outstanding Principal. Did you expect this? How did you know nakasama po kayo dito sa isang award na to? Okay. It's really a blessing, and I think God answered our prayers because during the time 2020 was the start of the ECQ, no, where I got sick also. Actually, I'm on medication right now, but then it did not hinder me to join or to do what is best for the school,
what is best for the teachers, and what is best for the learners. So, gumagawa rin tayo ng paraan kasi sabi ko, hindi yung pagkakaroon natin ng karamdaman, hindi yan hadlang para hindi ka gagawa ng paraan para mapaganda mo rin ang school at mahon mo ang mga teachers to be more proactive and efficient and effective. So there are some programs that I made through online, and there are some innovative practices that our school have done through my initiative para magkaroon kami ng collaborative activities and collaborative working force in the school para sa mga bata, para sa bayan. Yes, gusto ko yun para sa bata at para sa bayan. At ito, nabanggit nyo nga yung mga programa na ginawa ninyo, Ma'am Maribeth. Ano po ito at i-share naman natin sa mga manonood? We have some projects here in the school wherein yung nilalagyan namin ng mga titles katulad ng Project Tawid, Project Daras. These are more on curriculum and instruction wherein how can parents cope with their learning activities of their children. So nakakaroon kami ng programa na ino-orient namin ang mga parents kung papaano sila gumagabay sa kanilang mga anak. Another one is, we also have yung mga for the teachers, wherein there are some lock sessions that na ginagawa namin para lalong ma-train ang mga teachers in this time of pandemic kasi hindi lahat ay, you know what, yung psychosocial awareness of the learners and the teachers is mas importante ngayon. Yung health conditions nila, kailangan natin i-boost sila. So, magkakaroon sila ng mga activities like Zumba, once in a while, once in a week, ganon. And then, another one, we have so many innovative activities, especially on how to deal with the learners. So, this year, we have the Project Layad, wherein we will be using two-way radio to let the children get involved in virtual activities. So I think thanks God that the division office helped me procure some gadgets like the two-way radio para magamit lang here in Gibraltar Elementary School. This is the only school in the city of Baguio could use it kasi pinapilot na namin dito sa school. Aside from some activities na yung mga donations na from NGOs and so on na binibigay na namin para sa mga bata. We also have the school feeding program here in our school wherein we really cater to those beneficiaries na hindi rin talaga maka-afford and para sa kanilang nutritional status. Right. With this approach, Miss Maribeth, nakita namin how inclusive you want education, not just only for the learners, but the teachers itself. Miss Maribeth, any message po sa ating mga teachers and students ngayong pandemya? Yes, actually, we keep on saying this to these teachers that we have to be resilient, we have to be proactive, and we have to take care also of ourselves because we are the ones who could lead and who could teach the learners. Kasi kung kahit na merong mga magulang, hindi rin kaya ng mga magulang na ituturo ang lahat ng nasa modules kung wala ang teacher. So the teachers, ang pinaka-concern namin is the health and condition of every teacher. Not only the teaching, the teaching staff, but also the non-teaching staff in the school. And for the learners, ang lagi po namin sinasabi sa kanila through their parents is kailangan na yung immune system nila, kailangan na pag silang lumalabas, kailangan na mag-aral sila mabuti, kahit na mga magulang nila ang magiging teacher nila. Pero sometimes, kinakailangan din namin ang face-to-face sa mga learners na ito, so pinupunta na namin sila sa mga sa school. So for the learners, ang masasabi ko lang, keep on going. Dapat wala po tayong kapangamba sa pag-aaral ngayon dahil hindi natin alam kung kailan matatapos itong pandemyang ito. Yes, thank you very much, Ma'am Maribeth, sa ganitong mga mensahe natin sa ating mga guro at mga learners. Maraming salamat. Thank you, boss. Wow. God bless.
Yes, padayon po sa inyong serbisyo, ma'am. At si Kikay, napakasaya at talagang binigay natin ng kahulugan ang yellow, the color of joy, ika nga nila. Talagang nagbigay ng ray of sunshine of hope, at ngiti sa atin dahil sa mga ganitong advokasya na ginagawa ni Ma'am Maribel. Yes, yun nga, we are sunshine to everyone, mga Yes. car rangers, in our own ways and forms. We're just bringing light to each other. And thank you, Miss Maribel. Maraming salamat po. And pagpatuloy po natin yung road natin in healing and your, process as well. So, maraming salamat sa mga car rangers natin kasi hindi pa kami tapos dyan. Siyempre, hindi makukumpleto ang Friday kung wala siya, di ba, partner? Yes, at kaya't mamaya, tumutok lang kayo mga ka-Rangers dahil makakasama natin si Atty. Elenita sa aming pagbabalik. Ito ang tambalang nag-uumapaw ng good vibes. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. So masakit ang ulo sa paulinimen, yung haway garantisado. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club,
You do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Thank God it's Friday talaga dahil nagbibigay tayo ng kaalaman ngayon at makakasama natin ang ating energetic attorney Elenita, di ba, Shikikay? Yes, Kabsat. Sorry, biglang na-mute. Oo. Thank God we're together, partner. And of course, we have the energetic na magbibigay sa atin ng information. Sabi ko nga, kulang ang Friday natin kung wala siya. Naman. At ito na, pag-usapan natin ang mga campaigning rules at guidelines natin ngayong darating na election 2022. Narito na ang ating energetic attorney Elenita, Julia Tabangin Kapuyan, ang ating Sese Provincial Election Supervisor 3. Good morning! Good morning, Tabalang Shipaw. Good morning po sa lahat ng mga nanonood sa Comelec. Lalo na sa Comelec Compound, si Senior Roger, si Judil, si Pete, si Jeremy, at saka sino yung na-miss kong isa? Raymond. Yes. Good morning. At saka good morning sa magigiting na election officer, si Rexy Sexy sa Bugyas, at saka si election officer Jeff Rubino of Sablan. Yes. Uy. Hello, good morning. Good morning to my husband, Lieutenant Colonel Kapuyan, and Attorney Tabangin, si mama ko, si Jay De Guzman, and my friend Judel. Good morning. Pleasant Friday. Yes, oo naman. At attorney, kapag ganito no, at Shikikay, kapag mga election 2020 to pag-uusapan natin, maraming dapat nating sundin. Di ba, Shikikay? Yes, partner. And sa mga car insurers natin dyan, tapos na ang filing of COC. Now the battle may have just begun. Di ba, attorney? Yes. Apo, ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa kampanya. Yes. So para ito, dedicated ito sa dear candidates natin, nakapa-file nyo pa lang ng Certificate of Candidacy. Pero bago ang lahat, reminder muna po, reminder. Yes. Continuous pa rin ang registration namin sa lahat ng Office of the Election Officer. That's 8 a.m. to 5 p.m. Mondays to Fridays except Saturdays. Ang deadline po niyan is until, ito na naman, hintayin nyo na naman yung deadline. Wag na, register na agad. Ang deadline po is October 30, 2021. Yes, attorney. Ito na, pag-usapan natin ang candidates on the move. Ano to? Opo, candidates on the move. Ay, teka, magsusorry muna ako sa aking article sa Regional News Group Luzon na entitled Candidates on the Move. Ang nilagay ko pong campaign period is year 2021. Hindi po yun. Out of sight ako. Out of sight, out of mind. Kaya naisulat ko 2021. 2022 yun when the election period sets in. Okay? So, tignan natin yung ating first slide. Yun, at first line naman, ito, campaigning as regulated by the Comelec through Republic Act 9006 or the Fair Election Act. Opo, ang implementing rules po natin dyan is Comelec Resolution 10488. Pero 2019 pa po itong ginagamit nating resolution kasi hindi pa ho nilabas ng Comelec ang yung pong implementing rules and regulations governing kung paano tayo mag-campaign. And then, yung law na pinas ng Congress na pwede natin gamitin para ma-regulate ang kampanya ng every candidate is Republic Act 9006. Yan po ang Fair Election Act. Bakit po Fair Election Act? Because it must be fair to all kinds of candidates, whether you are rich or poor. And it gives the COMELEC the authority or the power to regulate yung mass media, social media, bago po yung social media, at lahat ng actions, the materials, and it is punishable dyan sa Republic Act na yan, and it is being implemented by COMELEC Resolution 10488. Pero that's only for 2019 elections. Lalabas pa lang yung bago natin na COMELEC resolution. Pero for now, let's discuss this kasi kapafile pa lang ng certificates of candidacy. And by the way, you are not considered candidates yet because the campaign period has not begun. Exactly. Okay. Attorney, we wanted to know ano nga ba ang cover or what is the period of the national campaigning and the local campaigning period? Opo, dyan sa ating slides nakalagay po dyan. Pagka national po, they will begin campaigning February 9
And then mag-e-end po sila May 7. Kasi Yes. 2 days before, hindi na sila pwede. So titigil na yan. And then sa ano naman, sa local, March 25 po ang beginning hanggang May 7. So it's the same yung pag-e-end nila. That's 2 days before the elections. And then, they are not considered candidates as of now. So matagal yun. But final natin ang certificate of candidacy. It was set earlier because ipiprint natin yung ballots. And that is why pwede pa nilang baguhin yung mga pwede nilang i-substitute hanggang November 15. Yes. Opo, na pwede pang i-substitute yung gustong i-substitute, gustong magpa-substitute, at gustong mag-withdraw. Yes. Attorney, nabanggit niyo ang substitution sa November 15 na naging mainit na topic yan dito sa ating social media. Meron na po bang mga nangyari na mga cases na ganito sa past elections natin? Marami naman na pong ganyan na nangyari. Actually, nangyari din po yan kay President natin noon. So, before the set deadline ng COMELEC, he substituted yung the one who filed a COC for President. Noon yun within the political party. So, yun yung kaya naging President siya ngayon. So, it happens na pwedeng ganyan ang mangyari. That's why sa November 15, yan po ang deadline, nag-iisip pa rin ngayon ang ating mga kandidato kung sila ay mag-withdraw at isa-substitute sila. So, yan po yung last na pwedeng period. And then, sa ating sa pagpiprint ng ballots, it has to be that way earlier because yung name ng substitute must be printed in the ballots. That's why November 15 ang ating deadline. Oo. At sa tingin, dagdag pa dito, kaunti na lang, attorney. Strategy po ba kapag ganito mga substitution? Sa tingin niyo, sir, attorney? Hindi, totoo naman, it's a strategy. Kaya there are certain people who would like na to remove this. Kasi yung pong mga ganyan, bakit ba hindi kayo mag-file agad? Kung if you have the intention, you like to file, so you file agad na. Bakit ganun pa na nahintayin nyo yung mga last day, yung mga periods na ganyan? Kasi titignan pa nila yung movement nung kaya nga candidates on the move. Yung kanilang kalaban, kung anong plano nito. So kung isa-substitute nila yung kabila na mas malakas, edi papantayan nila yon sa kabila. So, ganun talaga. And meron din yung mga anak nila, pinapa-file nila, mamaya sa substitutean nila. Mga ganyan, may mga ganyang style. And it's allowed under the laws because there is withdrawal. Kung may withdrawal, pwede kang i-substitute. But subject to a specific period, which is November 15 for this year. Pero pag namatay at saka na-disqualify ka, you can be substituted anytime, even before election day. Yun, attorney, follow up po dun sa withdrawal nga po. Meron ba tayong punishable ba to? I mean, paano kung ilang beses na silang nag-withdraw? Meron ba tayong provisions on that? Ilang beses pa sila pwedeng mag-withdraw ng candidacy? Hindi naman po sinabi sa batas kung ilang beses kang mag-withdraw. Basta pwede kang mag-withdraw because you are allowed under the rules. Kung nag-change yung mind mo, di why not? So, ayaw mo na, di aalis ka na. Tulad nung iba, kafa-file pa lang, di ba? Wala pang, di pa natapos ang filing ng certificates of candidacy period, mag-withdraw na sila. So, merong mga ganyan. Meron din yung you are not prohibited kung ayaw mo na. And then, pwede kang i-substitute. Ngayon, ang question, tinatanong nung isang election officer sa Bugyas, can a person who withdrew substitute another? The answer is yes. Pwede yon. Basta wag kang lumampas dun sa deadline na yun na November 15. Yes. Attorney, ito, dagdag pa dito, ito yung maraming pumapalya dito na mga kandidato sa campaign materials guidelines requirement. Ano ang mga requirement at guidelines ngayong election 2022 kaugnay sa campaign materials? Apo, meron tayo sa slides niyan, ha? Pagka polyetos o kaya papel lamang, yung i-distribute natin house to house, yung bibigay natin pag may mga naglalakad sa daan o kaya sa streets, mga ganyan, you only have a maximum size of 8.5 by 14. So that's the legal size coupon band. Tandaan nyo lang yung legal size coupon band. And then yun ang maximum. For posters, kailangan mo 2 by 3. 2 by 3. Yan ang maximum. So, tandaan nyo lang cartolina size. Yun lang. Pagka streamer naman, 3 by 8. Ang ano niyan, ang kailangan mo lang yung streamer pag may rally ka. Diba? Or pag meron kang, pwede mo namang ilagay ngayon sa headquarters. So, pwede mo ilagay yung ganong size. But on the occasion of rallies, ilagay mo yan 5 days before, then you remove it within 24 hours. But ngayon, we're not expecting that there will be rallies because those are
crowd drawing events at violation yan sa IATF rules. So, hintayin po natin yung guidelines na ibibigay ng COMELEC main office kung paano yan i-regulate. So, una yan, yung crowd drawing events. Second, allowed pa ba yung house to house? Hindi po natin alam pa ngayon kasi wala pa yung guidelines na binigay ng COMELEC. And then, third, yung pong social media campaigning. Is that allowed? Ngayon, under the rules po, dun sa Republic Act 9006 and implemented by 10488 COMELEC resolution dated 2019 pa, pero may lalabas tayo ngayon for 2022 national and local elections. Ang sinabi po dyan, you just register your blog and your email accounts with the Election Information Department. Yun na po yun. And then, it is considered as your machinery na pangangampanya mo. Yan na yung account mo. And anyone who will endorse you, it is a form of freedom of expression on their part and they support you. So, it's allowed. Yes. But it is subject to Section 6 of 10488, which is COMELEC Resolution implementing the rules on 9006 Republic Act. So, parang kasama din siya doon sa airtime, sa TV and radio. So, yung pong sa airtime, meron po tayo dyan sa slides. Yes. Campaigning on TV and radio. Pagka TV tayo, pag national yan, that's 120 maximum mo. And then radio is 180. On a per station basis. So per station, for example, doon ako sa ABS-CBN, mag-add ako dyan, 120 yung maximum ko per station. So sa GMA, 120 na naman ako. But para yan sa mayayaman, di ba? So, hindi natin masyadong yung mayayaman din, ililimit din nila yung kanilang pag-a-add, pagpa-place ng ad. Why? Because yung pong nakalagay sa limit na pwede nyong gastusin, which you will place in your statement of contributions and expenditures, is only 3 pesos for every registered voter. Times the number of registered voters. Pag independent ka, it's 5 times number of registered voters. So, huwag kang lalampas doon. Kaya, you have to limit it. So, kahit maximum yung binigay on a per station basis, huwag kayong lumampas doon. So, perfect example niyan is Ejercito versus COMELEC. Kung maalala nyo, overspending dahil sa ads na place niya, he was removed. So, under Section 6080 of the Omnibus Election Code, it is a ground for disqualification. Kaya matatanggal ka dyan. Kaya pag overspending ka, so mahirap yan. Yes. Okay, for local ka lang, 60 minutes ka lang on a per station basis. TV. For radio, you have 90 minutes on a per station basis. So, in per station, for example, radio, Z-radio ka, for example, huwag kang lalampas 90 minutes. Yung kabila naman. Pero syempre, di ba, pag nag-place tayo ng ad, mga 2 minutes lang yun. Wala pa sigurong 1 minute. Basta masabi lang yung pangalan, tapos masabi lang na wag niyong kakalimutan sa election day. And syempre, that begins sa campaign period pa lamang. Pero meron ng iba, na-mention ko last time sa ating previous lessons na meron nang nagpa-place ng ad ngayon. It's not counted sa period na yun kasi it's not considered campaigning. Yes, attorney. Yan, mga kandidato, mga tatakbo. Ayan, ingat-ingat pa rin po tayo sa mga rules at guidelines. At alam naman natin, ang tri-media natin, ang television, radio, at print ay mahalaga sa pagkakampanya. At ito, umusbong din ang social media ay parte ng form of mass media. Paano po at ano mga guidelines naman natin dito? Nabanggit natin kanina, attorney, ano mga detalye nito? So for social media campaigning tayo yan ang uso ngayon, which sinimulan na nung 2019. Hindi ito masyadong ma-regulate because wala namang nilabas pa na law governing social media campaigning. Pero tignan natin kung merong ilalabas ang COMELEC na implementing kasi na-define naman sa 9006 yung social media campaigning, which is part of mass media. So magfo-fall din siya under that, yung section na yon where the limits are provided for TV and radio. So parang ganyan na rin yun. But ang igagawin lang for social media, they will submit broadcast logs, mga ganyan lang, and then yung contracts of advertising, and then when it is required by COMELEC, local COMELEC, isasubmit na lang yun. Yun yung requirement pa lang as of now. Pero tignan natin kung magbabago yung rules pag lumabas na yung implementing rules and regulations, which also governs mass media, social media campaigning. Pero sa ngayon wala. So ang ginagawa ng mga tao, for example, sa Facebook, nilagay mo picture ng kandidato tapos yan yung gusto mong iboto. It's allowed. Why? Because
it is a form of freedom of expression. It is. So you are supporting this person, you are endorsing him or her. For example, kinalat mo sa Messenger lahat 'yan yung mga pink, mga ganon o kaya white, ganyan. Tapos kinalat mo ganon na freedom of expression mo 'yun, na 'yun yung gusto mo. It's allowed under the law. So sa Article 3 Section 4 of the Constitution of the Republic of the Philippines, you are allowed to express your views, your opinions. Kahit naman government employees, you are allowed to express kung sino yung gusto mong iboto. Pero you are not allowed to engage in partisan political activity or campaigning kasi yan ang bawal Yes. for government employees. At attorney, ito dagdag ko pa dito sa ating pinag-uusapan na social media. Alam naman natin na sa tingin nyo, attorney, itong darating na eleksyon 2022, magiging masasabi ba nating mas malawak ang kapangyarihan ng campaigning dahil sa social media? Ang answer ko dyan is yes. Kasi hindi ba ngayon ang meeting natin, ang seminar natin, puro Zoom? Yes. O puro Google, puro Zoom, mga ganyan. Unless merong siguro yung magta-tax dyan o is that for free, di ba? Yung Google is Google Meet. Yes, And Zoom it is. and everything. Ay, Yung si pang-conference natin is for free. Oo. No, you just download the app. O baka ngayon magcha-charge na sila, whatever. Tingnan natin po kung anong mangyayari. But for now, pwedeng gamiting platform yan because it's not prohibited Yes. as of now. Oo. So pwedeng mangampanya na bibigyan ka ng link and then pakinggan mo na yung kandidato mo, pwede naman. Tsaka mas matipid yan. So mas matipid yung gagastusin yung 3 pesos per every registered voter, or if you are independent, 5 pesos for every registered voter times the number of registered voters in the area, city, or municipality. Which brings us to the penultimate question kung bakit nandito tayo ngayon. Paano yung ibibigay nila? Natatanungin ni Ms. Sheki. Yan, yun nga. How does COMELEC weigh in naman, attorney, when it comes to mobile and social media propaganda naman? Yung ibibigay? Ay, yes. Oh, yes. Ay, Oh, yun pala. Hindi, kasi ito yung tatanungin ni Ms. Sheki sa akin na tinatanong daw po ng ating viewers. Right. Paano daw kung magbibigay yung kandidato tapos ifo-forward niya via GCash? Yun. Or meron bang smart cash? Wala tayong smart cash. GCash lang. Gcash lang. Ano pa ba yung iba na pwede yung pwede ba bank sa transfer siguro, bank attorney, transfer, diba? Yung courier, pwede ba yun? Yung mga Pwede. ganon, oh. Pwede din po. Ang problema dyan, for example, digital na tayo ngayon. So, digital na yung pangangampanya natin. Yes. Pati yung pag-ano natin is digital. I-remind ko lang po ang dear candidates natin sa ating Omnibus Election Code, there is a provision there na nandun sa Section 68 which is considered an election offense but at the same time can disqualify you. It is a ground for disqualification. Ito po yun. You cannot give out money. O number 1, money. Number 2, drinks, food, or free service before and after a meeting. Kung mag-Google Meet kayo or Zoom Meet, o kung anong meeting man yun, hindi ka pwedeng magbigay noon. Hindi covered yan. Pero, 5 hours before and 5 hours after. So, hindi nyo pwedeng gawin yan. Ngayon, if you are planning to give out dear candidates sa GCash, mga ganyan, I think merong paper trail yan. So, malalaman yan. Pag nasilip yan ng kalaban nyo, naku, baka kakasuhan na kayo niyan for vote buying under Section 68. Tapos, meron pang violation dun sa meetings na 5 hours before and 5 hours after, meron kang binabayaran. So, bawal yun. So, as of now, I'm not encouraging that you use it. Huwag nyo gagamitin. So, paano kung gusto namin gawin yun? Ay, wag niyong gagawin yun kasi bawal yun. Pero pag di kayo nahuli, pag di kayo nagpahuli, gagawin niyo yan sa traditional way. Na tulad ng ginagawa nyo, but you don't do it na merong paper trail tulad nito. Because everything has a CCTV camera. Kahit naman sa hotel, kung gusto niyo magkita kayo sa hotel at doon kayo magbabayad sa hotel o during office hours, ano yan, may CCTV camera dyan. Tapos lahat tayo may cellphone, so may video yan. Pwede ka rin i-record anytime. Kaya mahirap yun. Pwede kang picturean din. So, tatandaan nyo lagi, dear candidates, that every room, every hotel room, every place has a CCTV camera. So, mag-ingat kayo dyan. At lahat nung ibibigay nyong pera has a paper trail. So, if you are planning to do that, gawin nyo siguro sa highway, sa gabi.
Oo. Habang walang ano. Attorney, Oh, ito nga. pero wag niyo gawin 'yon. Hindi ko sinabing gawin 'yon. Yes, attorney, ito nga, propaganda naman na pag-uusapan natin. Pag-usapan natin ito sa internet, social media propaganda. Yung social media, internet propaganda, meron na rin ginawa yan noong pang last 2019. So meron silang, for example, imimit nila meron na rin gumawa noon. Nag-provide siya ng link doon sa mga supporters and then imimiting, tapos sasabihin niya yung mga ano. Although tipid na tipid yun, at saka very convenient kasi kahit saan ka, effective naman and it's allowed. Kasi hindi pa naman yan nire-regulate ngayon ng COMELEC. At wala pang lumabas na batas regulating social media campaigning. Except yung pong 10488 na COMELEC Resolution implementing 9006 or the Fair Election Act na nagsasabi yung airtime nyo is only 120 at saka 180, 90, and 60. Yan lang po yung nag-govern. And if your broadcast logs are required, you have to submit it for digital platform. And then, i-register nyo lang sa Election Information Department of the COMELEC yung email addresses nyo at vlog. Yan lang po ang required. As of now. Right. Oo. And attorney, isa pa, this is naman how you stand in politics ngayon. Hindi ba unfair that we're looking into politics as a strategy game? Well, in fact, it should have been, its core should have been in humanitarian and economic development. Tama naman talaga na dapat economic and humanitarian development ang core ng ating pangangampanya at kung bakit tumatakbo ang mga tao for public governance. 'Di ba? Yan naman dapat. Yes. Ideally. But ngayon, syempre nag-iiba ang sitwasyon, nag-iiba ang strategy, nag-iiba ang methods. Kaya kung noon, house-to-house campaign tayo, ngayon hindi na tayo house-to-house, digital na tayo. So Google Meet, Zoom Meet. Ngayon, ang stand ko dyan is, hindi dapat tayo magbago, di ba? When it comes to, for example, yung methods natin, if your methods have become digital now because nagbabago din tayo, and because times are changing and so must we will also change. But yung traditional na ugali natin, na values natin as Filipinos, as yung bang gusto nating umunlad ng bansa natin, must still be the same. So, kung ikaw yung kapitbahay na si Aling Maring at yun ang pangalan ng ating bagyo, si Maring, Aling Maring, ikaw pa rin si Aling Maring hanggang ngayon, even if you're using digital platform. If, for example, hindi na tayo pwedeng magkita-kita. So, sa botohan na lang sila boboto pero hindi na tayo pwedeng mag-face-to-face ngayon. May mga nagsasabi din po na it's different kapag hindi mo kaharap ang isang tao. Yes. 'Di ba? Tama. Tulad sa school, 'di ba pagka hindi mo kaharap yung classmates mo, para iba talaga, iba yung kaharap mo, iba yung hindi. Hindi mo makikita yung sincerity. Yes. Yung value, yung kung feelings, hindi mo masyadong makikita kasi syempre nasa screen kayo. Yes. But nandun pa rin dapat yung heart, yung puso mo na public servant ka. So, yung mga naimbita natin dito noon na binabanggit nila na true service, meron pa rin talagang ganun. Na paminsan-minsan lang. Pero karamihan hindi na. So parang 90% siguro, ganyan na. Yung binabanggit ni Ms. Sheki na common. They strategize just to get this position and then they get power and then they get money, mga ganyan. Meron pa rin yung pong service talaga ang gusto niya. Yes. And you will see pag nag-act na siya and when a person speaks, di ba? That's why I said dun sa column ko, when you speak, you are giving out a part of yourself. So, mahahalata mo kung mahina tong taong to, genuine siya, may utak ba yan? Sorry. O kaya, may alam ba yun? Pinagsasabi nito, binubola lang ako. Parang gano'n. Yes. Malalaman nyo by the way a person speaks. Attorney, meron lang isang tanong from Arcar and Jer, mabilis lang po. Just in case po nag-withdraw ng candidacy ang isang candidate, pwede pa daw po ba siyang bumalik? Paanong bumalik? Mag-file siya ulit ng COC? Hindi na pwede. Kasi the period within which you should have filed your COC has already lapsed. Okay. Kung for example, ito bigyan kitang current example. Si Ms. Sheki, nag-file siya ng COC for Councilor of the City of Baguio noong October 1. Ang period natin for filing of COC was October 1 to 8. Yes. October 1 yun.
nagbago isip niya. So, nag-withdraw siya noong October 2. Mm-mm. Pero nagbago na naman because na-encourage na naman siya ng family niya. So, nag-file na siya October 3 ulit. Bumalik siya. Pwede yun. Basta within the period. Pero kung nag-withdraw ka na, hindi ka na makakabalik. Once you've withdrawn, pag after the period na October 8, that period within which the certificates of candidacy can be filed, wala na. You can only be substituted. Pero only for the period na provided for by the COMELEC, which is November 15, 2021. Pero pag namatay si Sheki, ay wag naman sana. Pwede siyang i-substitute ng kapartido niya or any relative within the same, bearing the same surname, even before election day. Pwede yun. Na-disqualify siya. Except kung under Section 78 ang pag-disqualify niya. Kasi as if there is no candidate at all, and that is where you file a petition to deny due course certificate of candidacy, which is our favorite section dito sa segment na to. Attorney Ian, maraming salamat dahil ang dami nating nakita na mga guidelines simula sa campaign period, campaign materials, at iba't ibang mga gagamitin tulad ng Tri-Media at ang ating bagong mass media, social media sa ating kampanya. Eto, excited na tayo sa Ilinitas note natin. Ano po ito? At attorney? Oh yes, pakibasa mo na lang yung Elenitas notes. Yes. If you want to be known but you can't because you do not have the means, then you must not risk doing the impossible. Ayun. Kailangan yung gawin yung imposible na hindi talaga imposible after all. Yes. Wow. At maraming salamat, Attorney, dahil sa ngayong Friday morning nagbigay tayo ng kaalaman hindi lang sa eleksyon kundi sa mga edukasyon para sa ating mga manonood. Have a great day, Attorney. Next meeting, pag-usapan natin nuisance naman. At saka last announcement, baka po merong gustong mag-file ng disqualification dyan na nagiging uso na ngayon. You first secure a copy of the COC of that person na gusto mong ipa-disqualify. So, according to our COMELEC memorandum dated September 2021, ang sinabi po, you get a copy from the Office of the Election Officer or Provincial Election Supervisor's Office, and then you write a letter first. Containing kung bakit mo hinihingi yung true copy ng COC ng tao. If you must be specific if you will file a disqualification case para alam namin kung alin ang tatanggalin naming detalye na personal circumstances niya because of the Data Privacy Act. So, ang tawag dyan is reduction. So, kailangan nyo write a letter formal sa amin. If it is approved, magbabayad po kayo ng 2 pesos per page and then a certification fee of 75 pesos. Kasi nagiging uso na po yung filing ng disqualification ngayon. So, yan ang next topic natin sa next meeting. Ayun. Mga Rangers, i-take note po natin yan at mga kaalaman na natanggap natin ngayong morning dahil marami pa tayo pag-uusapan next week. Dahil ito ang tambalang nag-umapaw ang good vibes at kaalaman. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.